Umpisa pa lang, wala. At least tayo malapit-lapit. Mas magaling pa ang ating team. Ahead! Kaya hindi pinasok si Tondre kahapon, late na eh. Kaya naman dito Baka mapasahan. pinausap muna. Ang tagal di ba? Ang tagal pinapasok. Tagal bago pinapasok, pinausap muna ng kaya na. Oo. Eh kasi baka may pasak na to eh. Nakuha. Ikaw lang. Ba't hindi pa pinapasok si Tondre? Wala pa, hindi ang tagal. Tagal. Puro bata eh. Ang ginagawa na ng bata tatayo. Tayo na ah. Okay, you got 14. May pasak na bubong.
kontrata pa lang. Tinanong eh, Ay, hindi ba yung alaga? kung okay lang ba na ba? Pharmacy ka na? Run, go, run! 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 Ah, oh. I'll play D now. Ah. Run, run, run! Foul! Pressure, pressure. Go, go. Oh. Be up, be up. Hey, Wala naman. go! 32. 10, 9, 8,
gumanon, foul. Pero kung nakataas na ang kamay na ganyan, wala yung kamay. Hindi ko tiniwala. Kita mo rin yung drive ni Eden, ang taas ng linis. Dahil natangkat ang Ano ko pa yun? malaki lamang naman yung hina. Swing, swing. Right there, all right. Right there. Diba? Pasilin mo si Ruben Binyama. Tangkat na tangkat, lagi nasa labas eh. Ikaw pang inuupo yan. Wala, bukas mo bukas ang gitna. Ayaw lagi pwesto doon sa malapit sa hook. Ay dahil simple-simple, halos lang sa ring eh. Wala naman Sa punong makakakuha eh. Wala naman sa kalaban to. Ayun. Eh, din sabihin mo, pag patangkad ka, huwag ka sa labas. Ano, anak na lang ang naglalaro. Oo nga, wala na.
Alden. Swing, swing, swing. Run! Isa tayo naman daw eh. The ball is in now, so after. Kaya layo yung sumala eh. Nakonfuse yung bata. Travel. Naka 3 points. Naka 3 points siya. Pag-shoot kanina.
sorti nila. Ito lang, let it go. Wow, may awin naman agad eh. Run out! White! Mamaya, umuwi yan sa labas. Ay, baka pag yun yung umuwi
tayo nakakalito. Naunawa ako ito, Frederick. Galit ka ba sa akin? Bakit po ako binabato? Stop. Hey! Push! Hot down sa kanila. Bull. Aiden, backs up. Behind! No. Push him out! Hold!
Hoy. Sa pangalan, panalo ka. 14 shot clock, 14 shot clock.